Bisa bala ito. Bisa bala ito. Bisa bala ito. May sungki. Smile! Kailangan natin yan. Sa. Uy! Di ba siya? Ganda ng dress ko, di ba? Let's dance! Saan sa gawin? Smile! Yan ang mawawaray. Love, loves, love, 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 love. Sarap sumayaw. Maramay naman ako umuwi. Bye-bye. Say, love. Abangan niyo yung video ko ha. Abangan niyo. Ang galing na. Smile. Huwag kalimutan mag-smile.